Glory to God. Ngayon ay gumawa ako ng videong pang grade 1 para madali tayong matuto sa pagbabasa, pagsusulat at pakikinig ng Korean. Ito ay pinamagatan kong Abacada ng Korea. So, start na tayo. Siyempre sa Abacada, mag-uumpisa tayo sa A. Ganyan isulat ang A. A. So, makikita nyo, meron siyang bilog. Yung bilog na yon, ganun din dapat. Ay, parang dun mo siya ipapalit yung mga patinig or consonants. Yan, ganyan din dapat kalaki siya. So, lagpasan muna natin yung ba. Next natin ay ka. Ka muna. Yan, ganyan isulat ang ka. Mayroon pang ibang ka. Yung double K na ka. Ganyan. Double K. Ka din yan. At meron pang isa. Yung parang 7. Yan, ka din yan, ka. Ito, ka na din to. Ka. Okay, burahin na natin. Sunod natin ang E. Lagpasan muna natin ang da. Isunod natin ang E. Saan natin lagay? Burahin na muna natin to. Ayan, naguguluhan. Burahin na natin. Yan ang E. Meron pang isang E. Ito, E din. E din yan. Tapos ito. Bali tatlo. E din yan. E. E. Lagpasan natin ulit ang ga. E, ga, ha. Isunod natin ang ha. Yan yung a. Kanina. Ganito isulat ang ha. Ha. Pasensya, medyo pingi yung video. Itaas natin konti. Ha. Ganyan isulat ang ha. Konti pa. So, isunod natin ang ha. I. Ito yung I. I. Isunod natin ang la. Bura natin. Ito, itaas natin konti kasi medyo mababa. Ganito isulat ang la. La. Napakadaig ha. La. So, isunod natin ang ma. Burahin natin to. Isunod natin ang ma.
para lang siyang box. Ma. Sunod natin ang na. Yan, para lang siyang L. Na. Sunod natin ang O. Huwag natin burahin yan. Ito yung O. O. Meron pang isang O. Ganyan. Yung O na isa. Tapos, pray natin to. Sunod natin ang pa. Pa. Ganyan yung pa. Meron pang isang pa. Yung double P. Ganyan. Pa. Double P. Tapos yung P na single lang. Meron pa isa para siyang yung 2. Yan. Pa din yan. Okay, burahin na natin. Lagpasan natin ang ra. Lagpas. Sunod natin ang sa. Yan, ganyan ang sa. Para siyang baliktad na Y. Meron din yung dalawang S, sa. Yan, sa din yan. Sunod natin ang iburin mo natin. Sunod natin ang ta. Ganito yung ta. Para siyang C. Parang C. Ta. Meron din yung double T. Yan. Double T. Ta. Tapos, meron din yung ganyan parang E. Letter E. Ta din yan. Sunod natin ay U. U. Ganyan isulat yung U. Ayan. U. Tapos sunod natin ang U. Wa. Burahin muna natin. Ito isulat ang wa. Yan ang wa. Parang nagmix yung O. Yan yung O. O. Tapos A. U. O. A. Wa. Tapos yung last ay ya. Para sa tao, waya. Ya. So ito yung A natin kanina, yung A. Lalagyan mo lang siya ng isang guhit. Ganyan magiging ya na siya. Ya. Yun, tapos na yung abakada natin hanggang ya. Pero may dagdag pa sila na ibang, parang iba pa. Idagdag ko na lang. Meron silang cha. Parang sa cha. Ganito yung cha nila. Yan yung A. Tapos ganyan, cha. Parang si H, cha.
Meron yung double na CH. Yan, cha din yan. At yung merong parang may apostrophe sa taas. Yan, cha din yan. Tapos, meron pa silang isang vowel, yung parang vowel ng Ilocano. Tapakita ko. Wala kasi sa abakada eh. Yan. Yung pronunciation niya ay Sa Ilocano kasi yan napropronounce. Sa Ilocano, for example, ito. Wun, ngum, dakus, ajay. Wun, ngum, dakus, ajay. Yung parang, yung iba yung pronunciation. Yung patinig na yan ay ganun ang pronunciation. Ang meaning nito ay itong wun, ngum, dakus, ajay. Oo. Pero masama yun. Diba may natutunan din kayong Ilocano? Yung para siyang nagagamit sa Ilocano madalas. May din sa Korea. Yan. So yun. Thank you for watching.